So yung mga shoes dito ay naka-sale. So I'm using my GCASH. Hi guys! So ngayon ay nandito kami sa bus stop at pupunta kami sa mall. So ito yung itsura ng bus nila. Parang sa Pilipinas lang. Pero ang pinagkaiba, halos walang nakasakay. So lumipat ako dito sa likod kasi hindi naman daw napupuno itong bus. Kukunti lang daw kasi ang tao dito sa Winnipeg. A little longer than a few minutes later. So this is Kildonan place, one of the malls in Winnipeg. Parang SM Baliwag. Ayan, so magpapabili ako ng ice cup ng teens. Caramel small ice cup, and then one vanilla small. With Yuna, ice cream with Yuna straw? No, a different one. Bala ko sanang magpagupit dito sa Canada, kaso tingnan mo naman yung presyo, $59.99. Wala pang tax yan. Siguro kung sa peso yan, 2,800. Moments later. So ito yung literal na mall hopping. Pag lilipat ka ng mall ang layo pa ng lalakarin mo. Tatawid pa. So nandito na tayo sa loob ng Winners. Katumbas niya sa Philippines is SM Department Store. So tingnan natin kung winner din ba ang presyo. Naku, ang mahal naman nito. Check natin yung iba. So yung mga shoes dito ay naka-sale. $14.99 lang yung Levi's dito, oh. Ang mura, less than 1,000 pesos. Hindi masyadong marami yung pagkapasko marami. Sorry, ayun, naka-sale siya 34 o 59. Nagbaba na siyang presyo.
So this is not a sponsored video, but I highly recommend GCASH MasterCard as an alternative to credit card because it is accepted at over 33 million MasterCard merchants worldwide. At sa Canada, gumagana ito'y ginamit ko eh. So it is more secure with EMV chip and no maintaining balance. But wait, there's more. Ang isang favorite advantage ko ng GCash is wala itong foreign transaction fees kasi hindi naman bangko ang Globe. Kapag credit card kasi ang ginamit mo sa Canada, nag-charge ito ng additional 3% foreign transaction fees for every purchases. So malaki ang matitipid mo sa GCash. Kaya what are you waiting for? Aside from credit or debit cards, maganda may GCash ka din pag nagta-travel abroad. Thank you so much sa panonood sa aking mga vlogs. If you want to see more, just click the subscribe button and follow me on my social media accounts. Peace!